Hey guys, it's Yani here. Today's video we have a very fun special vlog dahil we are going to be reacting to my baby family pictures when I was still a kid. Oh, with my mom. Yes, alin naman. Sa matagal ko na tong gusto. Natutulog ka pala dyan sa kasi gilid. preparation sa sa mga bisita. Gusto kong matulog. Ma, ba't may bubuyog ka, ma? Ano ba yan, mama? Mag-vlog na nga, Ano kayo, mainit dito. Sige na, go na. Makunin mo na yung bubuyog mo, ma. Ano, lagi ka init kayo. Donya, diba? Donya. Nung nag-migrate kami from Philippines to Canada, it just so happened na dinala lahat ni mama yung photo album namin. Kasi First photo album thing, pa yun sa una. talaga. First thing na dinala photo album kasi memory kasi to eh. I really wanted to do this video for so long now, and when I went home last year, I was just looking through this album and I was like, oh, this is so nice. It was actually a nice memory. So I want to record a reaction and a film video with this. With my mama, na Donya. Oh my, by the way, may bago siyang watch. Oh, Wow. it's a gift from Josh. Fitbit. Yeah. Paano mag-watch? Paano magtingin ng oras, ma? Sige, mag-go. Malas. Wow! Wow! Ma, sige na, mali na, ma. Sige na, Ayan. So, yung photo album cover ko is Sesame Street. Oh, Sesame Street. Sesame Seed. Oh, ba't madami pang extra, ma? Ang daming extra. Oh, sige lang, wala nang kalagyan. Wow. Oh, sige. Oh, ang dami mong ribbon, Oh, sa daming school. ribbon. Best in eating yan, guys. Best in eating. Okay. Open pa lang, guys. Ayan na agad na makita nyo, guys. Oh. Yung pagmumukha ko. Ang tambok-tambok ko noon, ano? Wow. Kasi ang favorite mo, champurado. Kaya ba tambok? Oh, tambok kikoy. Kaya mataba. Bakit yung intro ng open ng album ko ay puro nakabarong? Ano mo na, ma? Anong barong, ma? Special occasion man na. Ano mo na, ma? Sige na. Anong barong mantanan? Uy, fairness, gwapo ako dito. Yan, guys. So, pag open pa lang sa first page, ayan. Yung pinanganak. Oh, sa baby? Iyakin ako, ma. Oo, iyakin. Palagi naiyak, ha? Palaihi. Palagi umiihi. Wow. Palaihi. Dayon. Hala, guys, meron kami chismis, guys. Ano? Ba? Pamina sa dayon, kuan ka na. Alam mo ba? Iyakin ka, tapos ano. Maano yung nabubuyog man ay mo? Ayun, lagi sakit lagi Makuha na yung mata. Sakit lagi akong mata pag masyado mainit kasi katatapos lang ng eye surgery. What ang arte-arte mo? Oh, sorry, Donya. Mas eye surgery na Eye surgery pala, guys. May lens implant kasi ang mata ko. Meron siyang lens implant. So, hindi ako makaresist. Explain mo na tong picture, ma. So, asa naman na? During sa Ma, binyag. kumusta naman yung pants mo, ma? Bakit? Binyag sa binyag yan. Bakit? During sa binyag. Tingnan mo si Papa, may buhok pa, Ba't ang ganda ng pants mo dyan, ma? Uso yan. Ilang taon ka nito? Pinanganak ka pa, 21? 26. 26. 1 year after. And then ito, baby. 26 na, nanganak ka natin. 25 kami. Hindi, 25. Tapos, a year after, yun. Baby, tingnan mo ang banig. Banig. Guys, pulubi kami sa una, guys. Ngayon, pulubi pa rin. So, Hindi, banig lang palagi. Hindi, high-tech na ngayon. May kutsyon na. Ay, may kutso na pala, guys. Kasi doon tayo eh. Sige na, okay lang. Next page. Hala, nasaan yung pants mo, ma? Ba't ito pala yung pants. Si Shelo. Ninang mo kasi si Shelo. Bakit ang mga picture mo may filter? Parang Instagram filter. Bakit yellow? Ewan ko, basta ang mga film nung dati, mga Fuji, ewan ko, basta yung film. Ayan. Yan, mga ninang mo, identify mo ninang. Mga daming utang yan sa akin. Hindi na nagbibigay ng gift. Tapos ito, Ninang Marisa. Ba't ang pangit ko ng bata ako, ma? Ma, bakit ang pangit ng bata ako, ma? Sa putak na, may putak na tayo nito. Sino nag-photography nito? Bakit ang blurry? Wala, kasi wala tayong, alam mo naman, ang pangit, ang gadgets natin dati, naku. Tingnan mo, nasa duyan ka ng harina. Duyan ng harina? Kaya bang kuan? Sako sa harina, ginawang duyan. Hello, guys, pulubi see? talaga kami sa una, guys. Sako na harina. Yan talaga uso. Yan ang uso Sa una? dati. Akala ko ano yan, At saka wala kang hindi kami makabili ng diaper sa'yo, hindi namin ma-afford. So, sako ng harina pa rin yung diaper mo. Mo ba? Bakit sako ng harina? Wala kasi pambili ng diaper Kasi kahit habol, punda, walang punda. Kaya laban ng laba kasi palaihi ka. Palagi lang umiihi, guys. Wow. Kaya sa duyan mo, wow, gagawa ka ng duyan.
Wow, ganda talaga ng photography. Oh, puro bright. Wow, Ma, bakit naging Amerikano ako dito, ma? Puti-puti ko, ma. Kasi sino nag-photograph nito, ma? Sino nag-photograph nito, ma? No, si Lolo, oh. Si Lulu, oh, yung kakay. Sige, mag-favorite. Mayroon pang label, guys. Dondon at 6 months. I don't know pala yung nickname ko, Dondon. Meron akong picture nito, umiihi ako, di ba? Oh, take it, wait. Oh, spring. Oh, Nanay Bibit. Nanay Bibit and Uncle Dave mo. Oh, Lolo Lola Spring. ko. Lolo yan, Lola. Favorite, ikaw kasi yung ano nila. Favorite. Favorite. Kaya taga-birthday ko, meron Dalawang ko lechon. Oh, palaging lechon. Oh. Ma, sako pa rin to, ma. Oh, sako. Sako Bakit na sako, halin. ma? Wala, kasi hindi Kung ma-afford umiihi lang. ako, ma, so na, hindi tumutob. Yan lang, dyan lang. Baho na ang tsuba. Baho nang ihi. Kaya, minsan hindi pa malaban. Kaya yung helper natin palaging umuwi. Kasi nag-quit. Palaging nag-quit. Ang daming Lagi laban. umiihi. Oh, mabaho kasi daw. So pag umiihi ako, ma, nasa sako lang din, nasa loob, hindi tumutulo. Yung, Nandyan lang, oh, na-filter basang-basa, na. So meron basang-basa akong ka na. swimming pool. Oh, Ay, hindi para mapulubi, guys, may swimming pool pala, guys. Tapos yung diaper mo, sako pa rin. Oh, see? Oo. Take So note. pang ilang helper na to sila, ma? Sino yan? Si Marites? Yun, siya yung yaya, first yaya mo. First yaya ko. At neighbor natin, oh. Lang guys, nung bata pa ako, palagi na nagtitwerk, oh. Nagtitwerk na agad, bata pa lang. Twerk. No, wow. Manday ka doon. Kina si Kwan Ate Cookie man siguro ni. Bakit pangit ko mo? Pangit pa rin, oh. Pangit. Bakit pangit ko mo? Ala guys, oh, ebidensya, umiihi, oh. Tao, ma. Oh, asa? May picture kayo, umiihi ako, oh. Doon ka sa tindahan ni Lolo Lola mo, tapos humingi Oh, ka ng palagi candy. umihingi. Oh, humingi ng... May tindahan kasi lola ko noon, so palagi ko humihingi ng candy. Palagi kami naglipat-lipat bahay, guys. Oh, ito Palagi yung lipat bahay. lolo mo talaga siya yung nagbantay sa'yo. Nagbantay. Tapos tong bahay natin, inupahan dati sa Miputa. Tingnan mo, yan lang, made of mga amakan, made of bamboo. See guys, anything is possible talaga, guys. Mahirap po. Mura lang kasi ang renta, kaya tapos ang daga, lalaki, parang laki ng pusa. Doon siya matutulog sa... pet. Oh, matutulog doon daga mo sa ano. Meron akong pet noon. Yeah! Pet na daga. Oh, na hulubi kami noon, guys. Ang hirap ng buhay. Kasi nag-i-start pa. Oh, di ba Christmas tree? Tingnan mo, oh. Oh, yan, Stick nasa ano lang. na tayo. Stick lang Christmas tree natin. Anong stick naman ang mama? Nasa stick. Oh, toothpick. So, yan lang naman Tutok ang po. ma-afford eh. Yan. At saka yun, regalo ng lolo. birthday. Palaging malitsyon pag birthday, oh. Kasi, See? aso palangga ng lolo. Oh, nung bata pa lang, palagi nang kumakanta din. Tama, singer naman din kuma. Singer na. Singer naman din kuma. Oh, ano may Oh, si Tita Jing! Oh, si tita. Si Tita lang Ano nga naman akong short, mama? Hindi kasi tinatahi ko lang. Ako lang Bakit nagtahi. nag-puro black ang short ko, ma? Ako lang nagtahi. Tapos, kasi walang pangbili. Wala ba? Okay. Kaya nag-ano lang ako ng mga ritaso, tapos hingi ng mga ritaso, tapos tinatahi kong short. Marunong din tumatahi si mama. Marunong din magtahi si mama. Hindi ko matulong Tagalog. Uy, ang sarap ng lechon. Oh, parang crispy yung skin. Si Lolo, ang dalawang lechon mo. Dalawang lechon, guys. Wow, graduate na! Alam, may ribbon, may ribbon. Ay, ano ba? Christmas tree? Oh, Christmas tree. Oh, Puro ng wow. kahoy lang. Parang nasunog yung kahoy tapos yun lang kinuha mo. Wala nang dahon, no? Lalagyan ng mga ano na lang. Nilagyan na lang kabit-kabit. Oh, yan lang, guys. Christmas tree. decors. Oh, Christmas tree. Oh, walang dahon. Ano to? Birthday mo yan. Oh, palaging birthday ko. Birthday. Tawa, ang sungay ko dito. Wow! Graduation na, guys. Oh, madami akong honors mo. Yung ribbon andun sa bang ribbon. The reason, guys, kasi madaming honors kasi palagi binibigyan ng chocolate cake ni mama yung mga teacher ko. Ano ba? Kasali na rin yan. Kasali na rin niya. Ito din sa mga ribbon, guys, academic awards. Wala mo lagi honors, ma. Ano itong honors, ma? Diha. Basement siguro. Daming achievement. Wow, yung mga, ano mo, Magwapo ba yung sapatos sa una mo, see? dami ding friends, guys. Yung mga classmates ko. Hotdog. Ang uso sa una. Party, hotdog. Hotdog Dahil agad. tapos tuhugin yung hotdog. Tapos spaghetti. Ganyan lang yan. Mababaw ang kaligayahan. Na mga batang Pinoy. Tapos happy-happy na. Wala na. Happy na talaga. Performer din ako, guys. Marami akong dance performance, di ba? Sa art sa school. Palagi ko nag-perform. Alam ko pa yung anong kanta sinayaw ko dito. Ano? Tan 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 Romeo. Siguro. Yung song na yun. Daming birthday celebration. Wow. Pangit ko pa rin, ma. Palaging pangit. Ay, Tita grade 4. Jing, Tita Jing starring is Tita Jing,
Nastad ang Hello, payat, wow. payat, wow. Payat, Picture sexy. ang tanaw niya. Oh, picture eh. Wow. Ito may ano show kayo dito. Oh, palagi ako nasa show, guys. Palagi nagpe-perform. Grade Oh, 3 ayan, ka, oh. grade 3. Parang ano to, cultural performance, Oh, di ba? Cultural. Parang, ano ba yun? Tinutubo dance? Oh, ano ba yun? Ang Tagalog Basta may ano kawayan. Ang Tagalog naman, cultural dance. Oh, cultural. Pinatubo dance? O ano ba? Cultural. Tinutubo. Ano yung tinuno? Cultural dance. Ang Tagalog nga, Cultural dance nga. tinuno. Hindi. Ninuno Sige na, dance. sige na. Ano ba yun? Ano mo ninuno dance? Bakit ang pants ko mga haba-haba? Tama, oh. Kasi- Parang meron. Hindi kasi, para next year, magagamit mo pa. Oh, yun, Tapos yung guys. sapatos mo, ang laki. O, para next year, magamit pa din. magamit Wow. pa, oh. O, hack ng mga Filipino mom dyan. Comment below kung nakarelate. Wow. Oh, ayan guys, ang mga performance ko. Cultural, may mga ano kayo, Pilipino. Madaming costume yan, guys. Ano, parang kasi may stick na hinahawakan. Si mama lang din nagtatahi ng mga costume ko, ako guys. lang, kasi mahal yung ano. Yeah, pangkain. yung choreographer namin, sabi niya, meron tayong ano, tagatahi ng costume nyo. Si mama, anong tela? Ako lang magtahi. Oh, na. Nakasave kami. Save lang, kasi mahal naman nga pag sa teacher. Remember ko pa to, yung mga choreographer, mga teacher, pumasok sa klase ko, tapos nag-point lang sinong mag-perform. So ako palaging pinipoint nila na mag-perform. Pinipili nila. Palagi pinipili ako mag-perform. Yeah, And I just remember this as well na this was one of the best performances kasi madami props, madaming rehearsal. Oh yeah, madaming maganda talaga props, to. oo. May mga bambus. Ayan, birthday ulit, birthday. Birthday. Wala, kapatid Special ko. occasion. Wala na lechon, ma? Hindi na-afford ang lechon. Wala na si Lolo, nagkasakit na. Nagkasakit na si Lolo. So, wala nang lechon. Wala nang litson. Alam mo, pangit ko pa rin, ma. Favorite shirt ko to, ma. Bakit? Pagin ngayon, hindi ko na. Hanggang ngayon, nandito dyan pa yan. I remember, pinaka-favorite shirt ko to. Oh, kasi parang pang bagets talaga. Oh, ayan si Lola. Oh, I miss Lola. Lola. Si Lola. Hi, Lola. Siya talaga yung kasi Palagi siya present. kailangan akyat siya ng stage. Oh, Para ikabit yung ribbon. Oh. Kasi magagalit siya pag wala siyang part. Oh, wala na. siyang Sa outfit niya yung Lola ko. Ganda. Siya nagtahian Na ito guys, birthday ulit. Wala nang lechon. Ay, family picture. Ganda ito. Oh. Mas gusto yung animation mo. Ingana na siya sa una na pasiga-siga. Oy guys, graduation na! Graduation na. Ano to? Graduation sa high school, elementary? Elementary mo ba yan? Sa high school na din. High school ni, no? Oh, kana. High school. I remember this guys. Ayan if you wanna look at it closer, if you can look at High it closer, pawis na pawis ako kasi alam mo bakit. May sakit ako nito on this day. I remember that. May sakit ako. Hindi nga ako makakatayo. Ito, di ba yung graduation ceremony ang haba-haba sa Pilipinas, tapos there are times na you have to stand up. Ako nakaupo lang ako palagi kasi hindi lang kaya ng katawan ko, parang meron akong fever. Oh, graduation. Kaya nakasimangot. First year Pisces. Oh, ayan, birthday. Alam, may lechon na pero payat na lechon mo. Pumayat na lechon, no? Kasi mahal na eh. Si Wow. Lula, starring si Lula. Sige, si Lula starring, no? Yun lang. Yes na. Yun lang. Yung sa class, ano ninyo, sa SP Oh, ang na. ganda nito. Sa SP. Work ni mama. Sa SP. Tapos guys, wala na kasi Facebook at Instagram na ngayon. So, kung gusto niyo mag-family picture, nasa Facebook na. Okay? Okay. Oh, wala na. Ayan guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo. And marami nag-comment man na, hala, I miss my mom pag I always watch your vlog with your mom. I miss my mom kasi malalas ng nanay or nasa abroad na sila. Hala guys. So if you Kaya, want, spend time. yes. Precious time with your So, mom. you're welcome watching our vlogs. If you miss your mom, you can be part of a family by watching our vlogs. Tapos, yun lang. Thank you for watching. I hope you enjoyed. Bye, guys.